Ang Johnson and Johnson ang isa sa pinakamalaki at pinakakilalang kumpanya sa buong mundo mula sa pharmaceutical, medical devices at ang pinakasikat na brand para sa mga consumer, walang iba kundi ang Band-Aids at Johnson's baby powder. Siguradong marami sa mga nanonood ngayon kabilang na ako ay minsan ang gumamit ng produktong ito. Mapabataman man yan o matanda ay siguradong nadampian na ng produktong ito ang kanilang balat. Pero ano itong kumakalat na balita na di umano ang kanilang sikat na baby powder ay sanhiraw ng kanser? Taong 2020, libu-libong mga pasyente na may kanser ang nagsampan ng kaso laban sa kumpanyang J&J. Pinaburan ito ng korte at nakatanggap sila ng milyon-milyong halaga. Ang mga pasyente na ito ay matagal nang gumagamit ng naturang produkto at dito raw nila nakuha ang kanilang sakit ang baby powder na kanilang tinutukoy ay mayroon daw sangkap na lubhang mapanganib sa ating katawan. May katotohanan nga ba ang kontrobersiyang kinakaharap ng kumpanyang Johnson Johnson? At ano nga ba ang mapanganib na sangkap na kanilang tinutukoy? Yan ang ating aalamin dito lang sa iWan TV. Noong 1886, si Robert Wood Johnson kasama ang kanyang mga kapatid na si James Wood Johnson at Edward Mead Johnson ay lumikha ng isang ready-to-use sterile surgical dressings kagaya ng sutures, absorbent cotton at gasa. Sa taon ding ito, itinatag nila ang kumpanyang Johnson Johnson sa New Brunswick, New Jersey at si Robert Wood Johnson ang nagsilbi bilang unang presidente ng kumpanya. Mayroon silang labing apat na mga empleyado, walong babae at anim na lalaki. Gumawa sila ng mga sterile surgical supplies, mga produktong pambahay at mga medical manual tumulong ang J&J na ipakilala ang konsepto ng sterile surgery sa pamagitan ng pagsasapubliko ng isang educational manual o ang Modern Methods of Antiseptic Wood Treatment. Nagpapaliwanag ito kung papaano pigilan ang pagkalat ng mga microorganism na nagdudulot ng impeksyon sa panahon ng operasyon. At noong 1984, Inilunsad nila ang kanilang pinakatanyag ngayon na produkto, ang Johnson's Baby Powder. Sa ngayon, ang Johnson Johnson ay isa ng multinational na korporasyon at patuloy na nagde-develop ng mga medical devices, pharmaceutical at consumer packaged goods, kabilang na ang shampoo at baby powder. Ang J&J ay isa sa pinakakilalang kumpanya sa mundo at isa lamang sa dalawang kumpanyang nakabase sa US na may pinakamataas na credit rating at sa kasalukuyan ang ikasyam sa pinakamalaking kumpanya sa buong mundo na may market cap na $432 billion. Sa tinatamasang tagumpay ng kumpanyang ito ay masasabi ba natin na ang pera ang ugat ng lahat ng kasamaan? Sa patuloy na paglaki ng kumpanya ay lumawak din ang sakop ng kanilang natutulungan. Sa katunayan noong Spanish-American War, ang J&J ay nagbigay ng tulong kagaya ng 300,000 ng mga surgical dressing at lumikha ng mga trauma stretchers para sa mga sundalo nag din ang kumpanya ng malaking halaga noong Galveston Hurricane taong 1900 at pagbibigay ng libreng bakuna sa mga empleyado noong 1901 dahil sa smallpox epidemic at pagtataas ng sahod sa kasagsaga ng Great Depression noong 1929. Sa dami ng natulungan ng kumpanyang ito ay paano nangyari ng Johnson Johnson ang sinasabing responsable sa pagkamatay at pagdurusa ng milyong-milyong mga tao. Taong 1910, naunang namatay ang isa sa magkakapatid na si Robert dahil sa chronic kidney disease. Dalawamput-dalawang taon ang nakalipas ay namatay naman si James habang pabalik siya mula sa isang bakasyon at noong 1934 atake sa puso ang ikinasawi ni Edward Mead Johnson. Sa pagpanaw ng magkakapatid ay ipinagpatuloy ng kanilang mga anak ang kumpanya sa pangunguna ni Robert Wood Johnson II, anak ni Robert Johnson. Nagsulat pa itong Robert ng isang libro na patungkol sa mga prinsipyo at alituntuni ng kumpanya na tinatawag na Arcredo. Nagkasaad dito na responsibilidad nila ang mga pasyente, doktor, nurse, mga magulang at lahat ng iba pang gumagamit ng kanilang produkto at serbisyo at tinitiyak na lahat ng kanilang serbisyo at produkto na ginagawa ay dapat na may mataas na kalidad. Sa makatuwid ay inuuna nila ang kapakanan ng kanilang customers kaysa sa kita at ito ang naging matibay na pundasyon ng kumpanyang Johnson Johnson. Isang halimbawa nito ay ang Chicago Tylenol Murders noong 1982 pitong individual ang namatay matapos makainom ng Tylenol. Ayon sa investigasyon ng mga pulis ay may nakialam sa mga bote ng gamot na nasa istante at naglagay ng potassium cyanide sa loob nito. Pagkatapos ay ibinalik ang gamot sa mga istante ng tindahan at siya namang nabili ng mga hindi kilalang customer. Sa pagsisikap na bigyan ng katiyakan ng publiko ang J&J na siyang manufacturer ng Tylenol ay nagbigay ng mga babala sa mga ospital at distributor at pinahinto ang produksyon at advertising ng Tylenol tinatay ang nasa 30 at 1 milyong bote ang nasa sirkulasyon ang binawi ng J&J at ito ay nagkakahalaga ng 281 million dollars sa kasalukuyan. Ang agarang aksyon ng kumpanya ay pinuri ng mga tao at ng buong mundo. Pero sa paglipas ng panahon, ang kumpanyang J&J ay tila unti-unti nang lumayo sa kanilang prinsipyo at alituntunin. Ang isang halimbawa nito ay ang illegal marketing ng Risperdal ang Risperdal ay ginagamit upang gamutin ang ilang partikular na mental disorder katulad ng schizophrenia, bipolar disorder at irritability na nauugnay sa autistic disorder. Pero kagaya ng ibang gamot, ang pag-inom ng Risperdal ay may side effect at hindi basta-basta pwedeng inumi ng kahit sino kagaya ng matatanda na may demensya. Ang babalang ito ay napakalinaw at inaprubahan ng J&J noong 1994. Gayunpaman ay binayaran ng J&J ang Omnicare na siyang pinakamalaking supplier ng pharmaceutical para sa nursing homes para ipromote ang Risperdal. Pero noong 2010, isang whistleblower ang naging dahilan upang sila ay mahuli. Pinagmulta ang kumpanyang J&J ng higit sa $2.2 billion. dollars. Pero ang bilyong halaga na ito ay di hamak na barya lang para sa higanting kumpanya na kumikita ng 10.5 billion dollar bawat taon. Marami pang kinasangkutan ang kumpanyang J&J kabilang ang foreign bribery kung saan ang mga sales representative ng kumpanya ay binayaran ang mga doktor sa Greece, Poland at Romania para magbenta ng gamot at ng medical devices. Sinuhulan din nila ang mga opisyal ng Iraq upang ipanalo ang mga kontrata para sila ay makinabag at kumita. Ang multa para sa lahat ng ito ay umabot lamang ng $78 million. Muli ito ay bariya lamang para sa $10.5 billion na kanilang kinikita. Libu-libu pang -libu kaso ang kinakabalaman kaharap ng J&J at itong ang 2020 ay 40,000 na mga cancer patient ang nagsampa ng kaso laban sa kumpanya. Ang kaso na isinampa ng mga kababaihan ay may kinalaman sa iconic na talc base baby powder ng J&J at ito raw ay kontaminado ng asbestos na naging sanhi ng kanilang mesothelioma at ovarian cancer. Pinaburan ito ng korte at nakatanggap sila ng bilyong-bilyong halaga. Ano nga ba ang asbestos? Ang asbestos ay isang carcinogenic mineral. Binubuo ito ng mga flexible fibers na hindi basta-basta nalulusaw sa init, kuryente at pagkagnas. Ang mga katangiang ito ay ginagawang kapakipakinabang ang mineral sa maraming produkto. Ang pagkaka-expose sa asbestos ay maaaring maging sanhi ng kanser sa baga. At ovary. Pero hindi talaga asbestos ang pangunahing sangkap sa baby powder kundi ang talc o talcum powder. Ang talcum powder ay karaniwang nakukuha sa mga minahan kung saan dito rin nakukuha ang mga asbestos kaya malaki ang posibilidad na na-expose ang talc sa asbestos na lubhang mapanganib. Hindi pa pero posible daw na ang baby powder na gawa sa talk na kontaminado naman ng asbestos ay maaring pagmula ng ovarian cancer dahil sa maling paggamit nito kagaya na lamang ng paglalagay nito sa iba't ibang parte ng katawan na malapit sa maselang parte ng katawan para daw hindi pagpawisan paniguradong madaming magulang ang gumagawa nito partikular sa kanilang mga sanggol pero ang lahat ng ito ay wala pang matibay na ebidensya ang J&J ay patuloy na nahaharap sa libu-libong kaso, kabilang na nga ang mga na ito na nagsasabing ang talc-based powder ng J&J ang naging dahilan upang magkaroon sila ng ovarian cancer ngunit patuloy na iginigiit ng kumpanya na ang kanilang produkto ay hindi kontaminado ng asbestos, hindi nakapagdudulot ng kanser at ligtas itong gamitin. Gayunpaman, nagdesisyon na ang kumpanya na sa taong 2023 ay ihinto na nila ang paggawa at pagbibenta ng kanilang produkto na may sangkap na talcum powder. Sa halip ay papalitan nila ito ng cornstarch. Ayon sa pag-aaral, ang baby powder na gawa sa cornstarch ay mas ligtas ngunit may kamahalan din. Nagdesisyon ang kumpanya dahil na rin sa patuloy na pagbaba ng benta ng kanilang talc-based baby powder matapos ang kabi-kabilang isyo at kaso na kanilang kinakaharap.